Welcome back to QrepubliC. Today is February 9, 2021, Tuesday. At ang mga stocks na re-review natin for today, these are ACEN Energy, Dito CME, MRC, JFC, TBGI, BSC, Apollo Global, PHA, PPI, Ayala Land, and Merrimart. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to say thank you to the following people: Roel Taneo, ZF4EK, Julie Baby, Eduardo Martinez, Jane Kangaida, Dayoni Palis, Jen, Angelita Espallardo, Ray Paul Sartre Lauro, Vanilin Trader, San Sebastian, Wilson Ong, Saturn Castillon, Homer Nang, Eileen Banz, Ed Andal, Simon, and Mr. Dan Jimenez. Maraming salamat po. AC Energy close to at 7.81. Meron po tayong pagtaas na 0.77% sa kanya from our previous closing price. Around 7.75. Number of trades natin 18,330. So very active din po itong si AC Energy, although napakaraming traders natin dun kay dito CME kanina, 46,000, pero still this one is still more than 10,000, so very active pa rin po itong si AC Energy. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance 8.11 and same support around 7.30. Checking our stochastic indicator, nandito po tayo ngayon sa ating overbought area. Meron tayong momentum na nakikita nasa level 82. Checking our RSI indicator, still na-maintain po natin itong level 55 kung saan ito yung ating high na ginawa noong January 21. So meron pa rin tayong momentum na nakikita dito, level 61. However, we are challenging itong ating previous history just nung February 3rd, 2021. So nagkaroon tayo ng high na level 63. So hopefully in the coming trading days is matouch natin to or even ma-breakout pa natin yung high na ginawa natin sa ating RSI level. Checking our MACD. So itong sa ating MACD, it looks like na maganda kasi na-cross up pa rin itong ating blue line, and itong ating histogram is still nasa upside pa naman, so 0.07 in the positive. So this one is okay since nag-close naman tayo ng high. I mean, nabasag naman natin yung ating high kahapon na yun nga around 7.75, so nag-close tayo ng 7.81. So isa yun sa pinakamagandang ginawa natin ng market today dito kay AC Energy is na-maintain natin yung high or even higitan pa natin yung high kahit nagkaroon tayo ng red candlestick today. Pero kung mapapansin natin, napaka-strong resistance na itong 8.11, pero ang maganda is matataas pa rin yung volume na nagkaroon tayo today or yung mga volume na ginagawa natin recently. So ito red volume siya, pero net volume niya kasi more on selling volume, pero still maganda yung pinapakita ng ating chart. Ang ating red flag pa rin ngayon is itong patuloy na lower highs na nakikita natin sa kanya. Pero yun nga, yung na-mention natin is that nag-close pa rin tayo sa high na 7.81 compared dito sa closing price natin na 7.75. So again, if we are planning to enter dito kay AC Energy, so be aware na meron tayong strong resistance dito at 8.11. What you can do is just i-test buy para kung sakali mang hindi matuloy itong pagbasag natin sa 8.11 at mabasag natin itong support natin na 7.30 pababa, is that maka-exit kagad tayo sa kanya at hindi masyadong malaki yung magiging cut loss natin. So yung parang titingnan natin dito is that kailangan natin ma-maintain itong 7.30 area. Otherwise, pag nabasag natin pababa itong 7.30 area, mukhang magko-consolidate na naman tayo dito sa 6.70. Pero tinitingnan natin siya mga
30% lang na pwedeng mangyari. And 70% pwede nating mabasag itong 8.11. And by tomorrow, pwede tayo mag-close dito near 8.50 area. So ang first target natin dito is kung nagpa-profit taking tayo is dito sa 9.70 kung saan tayo nagkakaroon ng consolidation sa kanya noong January 4 and January 5. Definitely magkakaroon tayo dito ng maraming profit taking. And kung titingnan natin siya dito in a larger perspective, baka magkaroon tayo ng sideways dito kay AC Energy. So baka maging ganito yung kalabasan ng ating chart sa kanya. So baka magkaroon lang tayo ng high dito papunta dito sa area na to, 9.17 or even dito sa 9.60 or 10 peso area na ginawa natin ng January 5. And then in the coming trading days or weeks is bumaba ulit tayo dito sa area na to. So baka magkaroon tayo ng malaking sideways. So kung may hawak kayong shares dito kay AC Energy, be mindful dito sa 9.17, especially dito sa 9.60 and 10.16. Baka gayahin niya lang itong high na ginawa natin noong January 5. Pero as of the moment, we still have time naman na pumasok pa dito kay AC Energy. If we're going to measure this one from this point ng ating candlestick, or sabihin na natin dito sa 9.17, malaki-laking gain din yung pwede natin makuha sa kanya, around 17%. Tapos kung umabot pa siya dito sa 9.66, that's 24%, or dito sa 10 peso, that's 29%. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Dito CME, close today at 15.88. Meron po tayong pagbaba na 3.17% sa kanya from our previous closing price around 16.40. Number of trades natin 46,650. So still very active po itong si Dito CME. Kahapon nasa around 30,000 po tayo today, around 46,000. Kaya lang itong 46,000 ito, we can incorporate dito sa ating net volume today na more on selling volume yung nakikita natin sa kanya. Dito sa ating chart, meron po tayo ditong resistance around 16 area and then support around 15.27 area. Checking our stochastic indicator, after po natin ma-reach yung ating peak kahapon, dito level 99, nagkaroon po tayo ng pullback today. Nandito tayo ngayon sa level 78 and then dito sa ating RSI indicator, so same thing din po, after po natin ma-reach itong high natin kahapon na 78, nagkaroon tayo ng pullback. And then, let's check this one, yung nangyari noong January 8. Ito yung high na nire-reach out natin ngayon, na china-challenge natin na mabasag. So, hindi pa natin siya nababasag currently, pero maganda naman sa ginagawa ng market dito kay dito CME is meron pa rin tayong momentum since nandito pa rin po tayo ngayon sa ating overbought area. Checking our MACD, naka-cross up pa rin naman po itong ating blue line and nasa upside pa rin naman po tayo dito, nasa levels 0.28. Yun nga lang, it doesn't represent yung selling candlestick na nangyari today kasi nagkaroon lang tayo ng upside dito sa ating momentum or dito sa ating histogram dahil nagkaroon tayo ng high na 17.30 pero hindi niya po nakita itong low na 15.84. Now let's take a look at the chart. So yung high natin kahapon, ang maganda naman sa ginawa ng candlestick natin today is that nabasag natin yung high natin kahapon. So nagkaroon nga tayo ng 17.30 and we close below the high kahapon. Kaya lang be mindful kasi baka mamaya maging ganito siya na nangyari nung January 5. So let's check our indicators ng January 5. So dito sa ating stochastic indicator, nung January 5, ang ating stochastic indicator is nandito around level 77. So ngayon currently ang ang ating stochastic indicator is nandito around 78. Pero nung January 5, nung nagkaroon tayo ng ganong klaseng candlestick din, is nandito sa level 76. And then thereafter, after next trading day, ang naging stochastic indicator natin is nandito sa level 67. And then nag-pull back tayo or umangat tayo sa kanya, naging 77 noong January 8. Then tuluyan ng bumagsak. Pero titingnan natin yung kanyang candlestick or yung ating mga transactions at that time. So tuluyan tayong hindi na natin nabasag yung ating high or yung closing price na ginawa noong January 5, naging 13.50.
30. So we have to be mindful, baka mamaya maging ganito rin yung mangyari sa susunod na mga candlesticks natin dito kay dito CME. So hopefully, yung gagawin nating candlesticks dito kay dito CME is magstay lang above the 15.27, which is our support. Kasi yung nangyari dito, nag-close siya dito around 13.30, and then on the very next day, bumaba na po siya dito below its support at 12.70, and hindi na siya nabasag noong January 7. So ang gusto po natin mangyari is magkaroon tayo ng candlestick na mag-hold on dito sa 15.20 area natin by tomorrow, so that on the day after tomorrow, there's a chance na maungusan natin yung naging high natin or mabasag natin tong 16.16 area. So sa ngayon, ang masasabi natin dito kay dito CME is that nandun pa rin tayo sa crucial stage niya para mabasag itong 16.16 area, and we have to look out by tomorrow, and let's see kung ma-maintain natin tong support na to ng 15.20 or mababasag natin siya pababa. So pag nabasag natin siya pababa, we have to be cautious now. Siguro medyo kailangan natin mag-trim down kasi baka mamaya gayahin niya itong naging history natin nung January 4 or nung first week ng January 2021. Kasi if we're going to double check din yung nangyari nun sa ating RSI January 5. So, noong January 5, nandito tayo around level 88. So, overbought area din siya nung nagkaroon tayo ng parang first sign na magkakaroon na ng parang pagpapahinga or pagko-consolidate dito kay dito CME. Kasi nung on the very next day, bumaba pa rin siya. January 6 na sa level 77 pa rin siya. So, ito yun. Noong January 5, ito yung pangit na candlestick. Ito yung first sign natin. And then January 6, bumaba siya dito sa area na to. Nagkaroon tayo ng closing dito sa 12 peso. So nabasag niya pababa itong support. Pero sa RSI indicator natin is still nasa overbought area pa rin tayo at that time. And if we're going to look at our MACD January 5, so nandito tayo sa ating upper level no, naka-cross up yung ating blue line and dito sa ating red line. And on January 5, napakataas ng ating histogram. So, noong January 5, nandito tayo sa level 0.56, and then January 6, mataas pa rin 0.51 hanggang sa tuluyan ng nag-descend yung ating histogram dito kay dito CME. That's why we have to be mindful and hopefully ma-maintain natin tong 15.20. So, yun yung first sign natin. I mean, may first sign tayo ngayon na mayroon tayong weakness, pero para ma-counter up yun, kailangan tomorrow mag-close tayo dito near the 15.20 at wag natin siyang mabasag pababa kagaya ng ginawa natin dito. So kapag kayo nangyari, meron tayong laban na pwede pang tumaas ito si dito CME, pero pag nabasag niyan tuluyan itong 15.20, more likely baka gayahin natin tong naging transaction natin or mga candlesticks natin during the first week of January. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. MRC close today at 0.52. Meron po tayong pagtaas na 8.33% sa kanya from our previous closing price, around 0.48. Number of trades natin, 2,520. So less participants po tayo dito kay MRC and less active po tayo. And dito sa ating chart, we can still consider na meron pa rin po tayo ditong resistance around 0.51 or 0.52 area and support around 0.48 kung nasaan nandito po yung ating yellow line or itong ating moving average 100. Checking our stochastics, nagkaroon po tayo ng pag-bounce back from the oversold area and nandito tayo sa level 23, pero still, we are still more on the oversold area. And checking our RSI indicator, so same thing din yung makikita natin sa kanya. So bumaba siya talaga dito sa around 39 and then nagkaroon tayo ng bounce back dito. Karoon tayo ng level 44. Pero makikita natin na meron siyang magandang momentum dahil nahigitan niya yung high na ginawa natin ng January 27 pati na rin nung February 2. So if you're going to check yung review natin kay Apollo Global, ganun din yung nangyari sa kanya. Merong pag-spike up ng momentum sa kanyang mga indicators and nabasag niya rin yung mga highs na pinapakita ng ating mga indicators, just like yung ginagawa ni MRC. Ang pagkakaiba po ni MRC and ni Apollo when it comes to technicals is that napakakunti po ng support natin from the market. Nasa 2,520 lang tayo. Itong si Apollo, nasa around 19,000 or more than
10,000. So napakaraming ng supporters ni Apollo Global coming from the market. So even though nagkaroon tayo dito kay MRC ng pag-breakout dito sa ating mga indicators or pagkakaroon ng momentum, nasa mababang level pa rin siya. And let's just check yung MACD. Di pa pala natin siya na-check. Dito sa MACD natin, makikita natin na sobrang sadsad pa rin po ng ating blue line. Although, kagaya nga rin po ni Apollo is nababawasan or nagkakaroon tayo ng pag-ascend dito sa ating histogram. Pero still, naka-cross down pa rin po yung ating blue line and yung histogram natin is nandito pa rin sa negative 0.015 area. So, wag na po tayong humabol dito kay MRC, or let's try not to buy more than 0.51 or even 0.48 kasi ang nakikita po natin dito is in the coming next trading days is bababa pa ulit tayo, magkakaroon pa tayo ng retest dito sa 0.43 area kasi kung makikita natin still lower high pa rin po yung mga ginagawa natin. Nagkaroon tayo ng bullish candlestick today pero hindi niya rin naangatan or naungusan yung high na ginawa natin last January 27 around 0.52 or yung high na ginawa natin na 0.53. So we can still consider this one is as a lower high. So let's try not to buy more than 0.51. Kung gusto niyo pa rin pumasok dito kay MRC, ito yung pinaka first support natin, MA 100 dito sa 0.48. Pero napaka 20% or 30% strong lang siya. So parang weak lang siya. Better pa rin na tingnan pa rin natin siya in the coming trading days or weeks and pwede pa siya magkaroon ng retest dito sa 0.43 area. So check niya po maigi yung magiging options natin for MRC. TBGI close to 0.4250. Meron po tayong pagtaas sa 14.86% sa kanya from our previous closing price around 0.36 area. Number of trades natin 5,060. So less active pa rin po itong consider itong si TBGI dahil nasa 5,000 lang po tayo and less 10,000 lang po yung ating traders or participants. And dito sa ating chart, meron po tayo ditong resistance around 0.50 area and support around 0.41 area. Checking our stochastics, meron tayong momentum na nakikita sa kanya and umabot tayo dito ngayon sa level 67. Checking our RSI indicator, so same thing din po. Meron tayong momentum na nakikita sa kanya. Meron tayo dito sa level 58. So, dito naman sa ating RSI indicator, we can treat this one dito around level 65 na high dito sa graph natin na kailangan nating mahigitan or basagin. So, currently, nandito pa lang tayo sa level 58. Checking our MACD, meron po tayong pag-cross up na nangyari today and meron tayong magandang histogram. Nandito tayo ngayon sa positive 0.0020 area. So meron po siyang pag-ascend dito sa kanyang histogram and today ito po yung ating first day na nagkaroon po dito sa ating upside dito sa ating histogram sa pag-cross up po niya dito sa kanyang red line. Kaya lang kung titingnan natin yung ating mga previous histogram, hindi naman siya ganoon kataasan or hindi siya ganoon katagal nagtatagal kagaya nito. Ang pinaka-peak niya lang nito noong October 2020 is around level 41 and then bumagsak na po yung kanyang histogram. So tapos bumalik siya dito sa downside and then parang bumalik ulit siya dito sa upside pero mga 5 trading days lang then bumaba ulit. So hindi siya ganun ka-stable na kagaya nung nangyari dito nung January 15 to January 21. So let's check kung ano nangyari sa kanya nung January 15 to January 21. So ito yung nangyari nung January 15. Nagkaroon tayo ng matinding volume din pero on the very next day nagkaroon din tayo ng matinding volume pero more on selling volume yung nangyari sa kanya. So we can consider today na pwede niyang gayahin yung ginawa niyo noong January 15 kasi napaka-taas ng kanyang volume, more on buying volume and meron na nga tayong early sign na nagkakabusan kaagad. So meron tayo dito matinding resistance around 0.50. Hindi pa man din tayo dumikit dito sa 0.50 natin kasi 0.48 lang yung naging high natin. Nagkaroon na kaagad tayo ng busan dito kay TBGI. So we can still consider na lower high yung ginawa natin today dito kay TBGI. And kung gusto niyo pong pumasok dito kay TBGI, please do not do so kasi ang safe side natin dito is dito banda sa kanyang 0.36 area kung saan tayo nag-consolidate previously. So for whatever reason, nagkaroon tayo ng magandang volume today pero definitely by tomorrow, masusundan ito ng panibagong
selling volume or more on malaking volume ulit yung makikita natin sa kanya, pero more on selling volume yung makikita natin sa kanya. So possible by tomorrow mag-close tayo below 0.41. So wag na po tayong humabol. Nakita natin yung matinding rejection or yung matinding busan kagad dito. And so in short, wag po tayong FOMO. Ang safe area po natin dito is 0.36 below if you really want to join TBGI. Pero yung pinaka-safest pa rin dito is around 0.30. So check nyo po maigi yung magiging options natin for TBGI. JFC close to at 184.19. Meron po tayong pagtaas na 1.04% sa kanya from our previous closing price around 182. Number of trades natin 3,160. So less participant lang po tayo dito or less active lang po itong si JFC. And meron pa rin po tayo ditong resistance around 184 area and support around 178 area. Checking our stochastic. Nandito po tayo ngayon sa level 74. Going up po dito sa ating overbought area. Checking our RSI indicator. So meron naman siyang pag-breakout dito sa lower highs na tinitingnan natin sa kanya. Pero makikita natin na nagkakaroon din siya ng breakout previously dito noong December 9, pati na rin noong January 12. Pero on the coming trading days is bumabalik po siya dito sa lower highs na na-observe natin sa kanya. So siguro pwede natin siyang iusog banda rito. So in short, meron tayong momentum na nakikita sa kanya. Kaya lang, let's double check kasi in the coming trading days, pwede pa siyang bumalik ulit dito sa lower highs dito sa graph na ino-observe natin dito kay JFC. So understanding the chart, makikita natin na meron tayo dito matinding block around 185 area. So nagkaroon tayo dito ng bearish candlestick na malaki noong January 26, and day by day or unti-unti naman natin siyang binabasag. So let's see kung kayang basagin na ng market itong 184 peso area. Kaya lang kasi overall lower highs pa rin yung na-observe natin sa kanya. So if we are trying to accumulate shares dito kay JFC, or especially kung wala ka pa namang shares dito kay JFC, ang pinaka-safe side pa rin natin sa kanya is 178 peso area, or dito sa ating moving average 200 around 174. So meron pa rin siyang 50-50 chance na mabasag itong 184 area. Pero ang ni-speculate natin in the coming trading days is bababa pa siya dito 178 or magkaroon pa siya ng mga weeks kagaya nito around 175, and that's the best price na pwede nating makuha itong si JFC. So check niyo po maigi yung magiging options natin for JFC. BSC close to at 1.06. Meron po tayong pagtaas na 0.95% sa kanya from our previous closing price around 1.05. Number of trades natin 5,980. So less active lang po itong si BSC. Less than 10,000 lang po yung ating participants or traders today. And currently nandito pa rin po tayo sa ating range na 1 peso to 1.26 area. Checking our stochastic indicator, makikita po natin na patuloy po yung pagbaba ng ating momentum or pagtamlay ng ating momentum dito sa ating stochastics, and currently nasa level 30 tayo. Checking our RSI, still hindi pa rin po natin na babasag or nahingitan itong ating high na ginawa noong January 27 around level 56 or level 57, and currently nandito tayo sa level 54. So wala rin po tayong makitang momentum, and kahit dito po sa ating MACD is nasa downside po tayo, and yung ating histogram is nandito sa negative 0.04. So patuloy pa rin po yung pagtamlay ng momentum neto ni BSC, pero makikita natin na nag-hold on po siya dito sa 1 peso area natin. Pero since matamlay yung ating momentum sa kanya, we can treat this 1 peso area na still 20 to 30% strong, and yung pinakamaganda pa ring price na pwede natin ma-observe dito si Basic Energy is dito near the moving average 50 or itong 0.70, dahil baka magkaroon tayo ng retest dito sa ginawa nating candlestick noong January 27. So as much as possible, let us not buy more than 1 peso dito kay BSC, kasi chances are in the coming trading days pwede nating mabasag pababa itong ating 1 peso na support sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Apollo Global close today at 0.25. Meron po tayong pagtaas ng 17.5%.
37% sa kanya. And yung number of trades po natin dito kay Apollo Global is actually 19,320. So marami-rami siya kumpara dito kay AC Energy dito sa previous review natin. So more than 10,000. Very active din po itong si Apollo Global today. And dito sa ating chart, meron po rin po tayo ditong resistance na pwedeng consider around 0.24 or 0.25 area and support around 0.20 area. Checking our stochastic indicator. From the oversold area, nagkaroon tayo ng bounce back. So nagkaroon tayo ng momentum. Today dito kay Apollo Global, nandito tayo ngayon sa level 27. Although nasa pinakamababang level pa rin tayo or almost nasa oversold pa rin tayo dito sa ating stochastic. So dito meron tayong momentum pero hindi pa siya ganun kaganda dahil nga nasa mababang level pa tayo. Checking our RSI indicator. So yung binabantayan nating high na ginawa nung January 27 around level 53 is nagkaroon tayo ngayon ng magandang momentum. Binasag po natin siya dito sa level 55. So meron siya magandang move sa ating stochastics and dito sa ating RSI mas nakita natin mas naging maganda yung move niya. So parang nagkaroon tayo ng breakout na ginawa nating high nung January 27. Checking our MACD, unti-unti pong nag-ascend itong ating histogram and currently ngayon nasa negative 0.01. So may momentum tayo nakita sa ating stochastics and the RSI indicator pero yun nga, nasa mababang level pa tayo and nandito rin naman sa MACD na nakikita natin na it looks like nasa mababang level din pero nakikita natin na meron din siyang parang pag-attempt na pag-cross up dito sa ating red line. Although napakalayo pa niya, pero nakikita natin na nag-ascend siya. So meron tayong momentum na nakikita dito kay Apollo Global. So ano ba yung kailangan nating ma-expect dito kay Apollo Global? First thing, kailangan nating isipin or kailangan nating tingnan dito na nagko-consolidate tayo dito kay Apollo Global since January 26 dito sa range na to ng 0.20 to 0.25. So, meron tayong pag-breakout ng slight today sa ating mga indicators and pati na rin dito sa ating chart, makikita natin na meron tayong pag-breakout na ginawa sa kanya. Kaya lang, we have to be mindful kung isipin natin na magtutuloy-tuloy ng pag-akyat itong si Apollo Global. Meron din namang chance na mangyari yun. Kaya lang, you have to be careful especially kung wala ka naman naging ipon na shares dito around 0.20. Kasi baka mamaya, pag ginawa niya itong candlestick na to, nung ginawa natin noong January 21 and then magkaroon siya ng pullback dito sa area na to. So baka maiwan naman tayo sa high natin or baka maiwan tayo dun sa tuktok. Although yung ginawa niya dito is nagkaroon siya ng pag-pump up dito sa area na to nung pagtapos niya mag-pullback dito ng January 13, pagdating ng January 14 is nagtuloy-tuloy na siya. So there's a possibility rin na gawin niya ito. Kaya lang you have to be careful kung wala ka pang ipon na shares dito sa 0.20 area na to. So let's decipher yung mga indicators natin at that time. Noong January 11, so sabihin natin na pareha siya na ito ng February 9. Tingnan natin yung mga indicators natin ng January 11. So dito sa ating stochastics at that time, January 11. So nandito tayo noon sa level 90. Yung kamukha ng candlestick na ginawa natin today, nasa overbought tayo at that time versus nandito tayo more on the oversold area dito sa candlestick na ginawa natin ng level 28. So at around this time, meron na tayong magandang stochastic din nasa overbought tayo. Dito, bumubuo pa lang tayo, pataas pa lang tayo, more on the oversold area tayo. Check naman natin yung ating RSI. So same thing din yung makikita natin dito most likely noong January 11. So nandito naman tayo sa pinakamataas natin, level 97. Versus today, nandito pa lang tayo ngayon sa level 54. And definitely yung MACD natin naka-cross up na that time, January 11. So kaya naman, on the very next day na itong candlestick na to, noong January 11, or yung mga coming trading days, is tumaas siya talaga dahil yung mga indicators natin is maganda na, nasa overbought area na, yung MACD natin is naka-cross up. Versus today, yung mga indicators natin is nasa mababang level pa lang, wala pa tayo sa overbought, actually more on the oversold area pa rin tayo. And then yung MACD natin, check lang ulit natin, yung MACD natin is sobrang baba pa ng ating histogram and hindi pa tayo naka-cross up dito sa ating red line. So medyo iba siya kung i-compare natin dito sa ginawa natin nung
January 11. That's why we have to be cautious kung gusto natin pumasok dito kay Apollo Global, especially kung wala ka pong naipon na shares dito sa 0.20. So I would say ng safe side pa rin dito 0.20, and let's try not to buy more than 0.24 if you want to be on the safe side. Pero if you really want to join, laging test buy lang yung pwede natin magawa dito since nagkaroon na nga tayo ng bullish candlestick and nabasag na natin itong moving average 9 and moving average 20, and meron din naman siya maganda ng tinatakbo dahil looks like na tataas na ulit itong ating moving average 9 dito sa ating moving average 20. It's just that yung mga indicators natin doesn't or don't agree dito sa ating parang bullish candlestick, and baka magkaroon pa tayo ng chance na bumaba ulit dito sa 0.20. So let's try to measure this one, yung candlestick na ginawa natin today. So meron siyang 22% gain dito sa candlestick alone. So syempre definitely may mga traders dyan by tomorrow pwedeng magkaroon ng busan or pwedeng magkaroon ng profit taking time by tomorrow, and then baka bumaba pa ulit tayo dito sa area na to. So pinaka safe side pa rin is 0.20. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. PHA close today at 2.94. Meron po tayong pagtaas na 13.08% sa kanya from our previous closing price around 2.59. Number of trades natin 11,590. So si PHA very active din po, and dito sa ating chart meron tayo ditong resistance around 3 peso area and support around 2.55 area. Checking our stochastic indicator. Currently, napakaganda po ng momentum natin day by day dito kay PHA. So simula dito noong January 29, puro pag spike up po yung ginagawa natin, and currently nandito tayo sa overbought sa 94, and then we are trying to reach itong ating peak around level 101. Checking our RSI indicator. So nabasag niya na po yung high natin na ginawa dito noong January 21. So nandito tayo ngayon sa level 65, and we are now challenging itong ginawa natin noong January 22, itong 67 area, para makikita natin na meron din tayong strong momentum pataas dito. Although wala pa tayo sa overbought, pero more on the side of the overbought area na nakikita natin sa ating RSI. And dito sa ating MACD, meron na po tayong nakikita ditong sign ng pag-cross up dito sa ng ating blue line, dito sa ating red line, and yung ating histogram is yun na nga po, papunta na dito sa ating upside momentum. So let's decipher itong ating histogram dito kay PHA. So nag-start siyang tumaas dito noong October 13, 2020, pero yung pag-spike up niya or pagpunta dito sa upside momentum dito sa kanyang histogram is medyo mahina lang. So hindi siya ganun biglang mag-spike up kagad kagaya na nangyari dito noong January 11 or January 7 onwards. So we have to be mindful kasi dito sa ating MACD, meron siyang chance na although mapupunta tayo dito sa ating upside or magko-cross up itong ating blue line dito sa ating red line, pero baka mag-maintain lang siya dito ng mga maliliit sa upside momentum. So let's check kung anong ginawa nating candlestick ng October 13, 2020. So no October 13, 2020, medyo lakihan natin yung ating candlesticks para makita natin siya. Ito, October 13, 2020. So nandito yung mga time na nagko-consolidate siya dito around 0.20 area. So medyo unti-unti siyang umakyat, pero mapapansin natin na nakadikit lang siya dito yung ating mga candlesticks dito sa ating purple line or dito sa ating moving average 9. So kung sinusundan natin itong si PHA, ganun din yung pwede natin gawin sa kanya. So makikita natin ngayon na masyado na tayo nagkaroon ng pag-angat sa kanya or paglipad, nagkaroon tayo ng super bullish candlestick. Pero at this time, pwede nating ma-observe na baka magkaroon tayo dito ng strong resistance around 3.30. So or dito pa lang bandang 2.90 area. So by tomorrow, pwede natin mabasag itong 3 peso area, and then on the next trading days is mountag tayo dito sa 3.30, and then magkaroon tayo ng pullback sa kanya. So pwedeng makarating tayo dyan, then magkaroon tayo ng pullback dito kay PHA. Although kapag nangyari yun, mapapansin natin yung ating MACD will be on the upside
upside na nitong ating histogram and naka-cross up na itong ating blue line. So what we're trying to say is that yung pinaka-safe side dito kay PHA is kapag nakita natin yung candlestick natin na dumikit dito sa ating moving average 9, just like what happened dito noong October 2020. So yun yung best price na pwede natin ma-observe kasi it looks like na medyo pataas tayo pero gagapang tayong pataas dito kay PHA. So sa ngayon, medyo nakalipad na itong si PHA natin. If we're going to measure itong candlestick natin, meron na siyang 9% gain. And in the coming trading days, possible na magkaroon pa siya ng maximum na 20% gain. So medyo nakalipad na nga siya ng nasa kalahati na siya. So test buy pa rin yung pwede natin gawin dito kung gusto natin pumasok sa kanya. Pero if we want to be on the safe side, dito natin siya abangan near 2.60 area below kasi paangat na rin naman itong ating moving average 9 in the coming days. So yung mga candlesticks na dumidikit sa moving average 9, doon tayo pwedeng or mas magandang bumili dito kay PHA based on our history dun sa mga indicators na ginawa ng market dito kay PHA. So check niyo po maigi yung magiging options natin for PHA. BPI close today at 86.65. Meron po tayong pagtaas na 0.64% sa kanya from our previous closing price around 86.11. Number of trades natin 2,520. So less active lang din po itong si BPI, less than 5,000 or less than 10,000 na po yung ating traders or participants from the market. And currently meron po tayo ditong resistance around 88 peso area and support around 86 peso area. Checking our stochastics, nandito po tayo ngayon sa ating overbought area level 90. Checking our RSI indicator, meron din po tayong momentum na ino-observe. Nandito tayo ngayon sa level 60 and meron po tayo ditong high na kailangang basagin or kailangang i-challenge which is currently nasa level 64. So medyo nasa mababang level pa rin po yung ating RSI as of the moment. Checking our MACD, meron po tayong pag-cross up na nakikita sa kanya and yung ating histogram is nandito po sa ating upside momentum. So nasa 0.29 siya. Kaya lang, prior this one, makita natin yung history ng ating histogram is hindi siya ganoon kataasan. Nagkaroon lang tayo dito hanggang 0.25 and currently nandito tayo ngayon sa 0.32. So let's be mindful lang, although nag-cross up tayo last time, pero ilang trading days lang siya nangyari and then nagkaroon ulit tayo ng cross down sa kanya. Now, let's determine or let's examine yung ating chart dito kay BPI and pinapakita po na ito na meron po tayo ditong resistance or block dito sa area to around 87 which also happened noong January 11 and January 12. So unfortunately, itong 86 na support natin is like 10 to 20% strong lang and in the coming trading days, bababa po ulit yung price natin dito near our support around 83 peso area and there's a chance na bumaba pa siya further dito sa 79 peso area. So if we are looking for the best price na pwede natin makuha itong si BPI, we should look into this area, 79 pesos. So let's check itong ating moving average 100. So itong ating yellow line, moving average 100 is papunta na po dito sa 79 peso area. And tingnan po natin ilang beses po tayong nag-retest dito sa area na to. So una is noong November 10, then noong December 2020, then January 2020, and then nagkaroon na rin tayo February 2020. Possible by March baka magkaroon ulit tayo dito ng ating retest or bago mag-March magkaroon ulit tayo ng retest. So ito yung pinaka-best price na pwede nating ma-observe si BPI around 79 peso area. And check lang po natin sa pinaka-big picture ito si BPI. Meron po tayong uptrend channel na sinusundan sa kanya. So maganda rin naman sabayan itong si BPI. Yeah, blue chips siya, so mabagal yung paggalaw niya, pero meron namang pinatutunguhan. So that's why kailangan lang makaposition tayo ng maganda sa kanya. And currently, sa tinatakbo ni BPI is nasa 79 peso yung ating pinaka best price. Kung titingnan natin, hindi na siya ulit umabot dito sa 74. Nag-hold on na tayo dito sa 79 area. So, pretty much baka nag-iba na yung takbo niya. Pero pataas pa rin naman kasi hindi na siya sumasahe dito sa 74. What we are speculating before is that baka bumalik pa siya dito sa 74 pero sa tingin natin hanggang 79 na lang. So, that's the best price na pwede nating ma-observe itong si
BPI. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BPI. Ayala Land, close today at 40.30. Meron po tayong pagbaba na 1.10% sa kanya from our previous closing price around 40.72. Number of trades natin, 2,380. So very less active lang po itong si Ayala Land dahil yung number of trades natin hindi man lang po umabot ng 5,000 and nasa less than 10,000 category po natin to si Ayala Land Incorporated. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayo ditong resistance around 42 peso area and support around 39 peso area. Checking our stochastics from our peak na around level 99, nagkaroon po tayo ng pullback today. Nandito tayo ngayon sa level 88. Checking our RSI. So meron din po tayong peak na 56, then nagkaroon tayo ng pullback na 53. So if we're going to check further itong si RSI natin, pwede natin masabi na meron tayo ditong high around level 58 na ginawa natin noong January 12, and it looks like nagiging support natin siya noong December 9 pati na rin December 29 na hindi pa rin natin na-touch or hindi natin na breakout. So nagkaroon tayo ng pag-lose ng momentum currently dito sa ating graph. And dito naman sa ating MACD, meron naman tayong pag-cross up na itong ating blue line, and yung ating histogram is nasa upside naman siya, 0.11 area. Kaya lang medyo laging indicator itong si MACD. So it looks like hindi niya nare-represent yung ginawa nating selling candlestick today kasi supposedly hindi kasi natin naabot yung ating high kahapon na 40.75 hanggang 40.70 lang tayo. So if we're going to re-evaluate yung ating MACD, dapat medyo nasa mababang level lang siya. Siguro dapat kapantay lang siya nitong February 8. Pero in any case, naka-cross up pa rin siya. So meron tayong momentum na nakikita dito kay Ali. Kaya lang, kung titingnan natin itong ating chart, kagaya nga po ng na-mention natin, yun yung first sign or first red flag na na-observe natin sa kanya. Hindi man lang natin naungusan yung high na ginawa natin kahapon around 40.75. Yung pinakamataas lang natin ngayon is 40.70. And then, nag-close pa nga po tayo sa 40.30. So, pwede rin pong mga lower highs or lower high itong ginagawa natin currently kay Ayala Land, kasi dito sa area na to, dito 41 peso, dito na po tayo nagkakaroon ng matinding rejection. So nag-start po siya ng December 11, and then tuluyan na siyang nawalan ng momentum noong January 14, and then we are re-attempting currently, pero makita natin na hindi pa rin siya ganun ka-strong enough. So possible itong 39.80 na support natin is like 20 to 30% strong lang. If we are trying to accumulate shares, if we are seeing here this moving average 100, itong yellow line natin, itong better price or best price na ma-observe natin, baka in the coming trading days magkaroon tayo ng week na magkaroon ng retest dito sa around 37.40. So let's try not to buy 39 peso and above. In the coming trading days, pwede natin siya ma-observe dito sa ilalim ng ating 39 peso, and yun nga po yung best price natin is dito 37.97 below. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Ayala Land. Merrimart close today at 6.95. Meron po tayong pagbaba na 1.56% sa kanya from our previous closing price around 7.06. Number of trades natin 6,610. So less active lang din po ito si Merrimart. Less than 10,000 na po yung ating participants or ating traders sa ating market. And currently, meron pa rin po tayo dito ma-consider na resistance around 6.90 area and support around 6.60 area. Checking our stochastic indicator, nandito po tayo ngayon sa level 33. So mahina pa rin po yung momentum na nakikita natin sa kanya. And dito sa ating RSI, currently nandito tayo sa ating level 50. So makikita po natin yung ating pag-bend down from 52 kahapon. Ngayon po is nasa 51 level na lang tayo. So meron pa rin po tayong mga ino-observe na mga lower highs dito sa graph ng ating RSI. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line dito sa ating red line. Although meron po tayong na-observe na pag-ascend ng kanyang histogram, pero still we are still on the lower level around negative 0.07 area. Checking its chart, makita po natin na nagkaroon po tayo ng matinding buhusan or block dito sa area to around 7.20,
which was also happened noong February 3rd. So it looks like na magkamukha lang po itong candlesticks na ginawa natin kahapon, pati today, dito po sa February 2 and February 3. So what we can observe is that by tomorrow, pwede tayong magkaroon ng ganitong klaseng selling candlestick and mag-close po tayo near the 6.60 area, and in the coming trading days, possible po tayo magkaroon ng retest dito sa ginawa natin around 6.40 kung nasaan yung ating moving average 50 is yung ating nagiging support. So yun po yung best price na pwede nating makuha si Merrimart, and then from that time we have to re-evaluate kung tutuloy pa po ba tayo sa pagbaba going 6.18 area, or pwede tayong maka-experience ng pagbalik ng momentum para makaipon na po tayo ng shares and tumaas itong price ni Merrimart. Pero for the meantime, ayun po muna yung nakikita natin best price sa kanya, 6.40. Then we will re-evaluate kung makakita na po tayo ng momentum or tuluyan pa po tayo bababa dito kay Merrimart. So check nyo po maigi magiging options natin for Merrimart. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bagong po nanonood ng video na ito, at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.